Hi guys! Welcome to my channel! Ayun guys, so for today's video, aalamin natin kung ano yung mga do's and don'ts sa pagme-makeup. Disclaimer lang po, hindi po ako professional makeup artist. Hindi, i-share ko lang kung ano yung mga alam ko tungkol sa makeup. So, ano pang inaantay ninyo? Intayon! Ayun nga guys. So, dito sa part na to, ito yung mga do's. Then, dito sa part na to, ito yung don'ts. Ito yung pwedeng gawin, ito yung mga hindi pwedeng gawin. So, let's start. Okay. So, unang-una, sa do's natin is maglalagay muna tayo ng primer. Then, dito naman sa don't, hindi tayo maglalagay ng primer. Bakit? Kasi, karamihan ng mga nagme-makeup, hindi talaga naglalagay ng primer. Gaya ng video ko na kung paano mag-makeup, paano ako mag-makeup, hindi ako naglagay ng primer. Always remember guys that not putting primer is a crime. So, kailangan always maglagay ng primer. So, the same products ang gagamitin ko sa kabila ang mukha ko. So, ito yung gagamitin nating primer from Shawil. Perfect Primer. Ayan. Kapag naglalagay tayo ng primer, guys, hindi kailangan na buong mukha, ganun. Hindi. Lagay lang tayo dito. Sa mga, part na madaling magpawis. Ayan. So, again, gamitin nyo lang yung kamay nyo kung saan kayo comfortable. Yeah! Kasi ako komportable akong ginagamit yung kamay ko kapag nag-makeup ako. So, gamitin nyo lang yung kamay nyo. Ayan. Dito sa part na to kasi, di ba, laging nagpapawis. Ayan. And then next, after ng primer is, syempre, foundation. So, uunahin ko yung don'ts kasi hindi pa tuyo dito sa my primer. Unahin ko yung don't na part sa foundation. So, eto ang gagamitin kong foundation. And then, eto na lang yung sa Squad Cosmetics. Favorite ko na to. Okay, eto ang gagamitin natin foundation. Ayan. Dito ako naglalagay sa aking kamay. Kasi wala naman akong mixer sa foundation. Okay, then gagamit tayo ng sponge. Ang sabi sa akin, kapag gumagamit ka daw ng sponge, huwag kang gagamit ng sponge na tuyo. Kasi na-absorb lang ng sponge yung foundation mo. May iwan sa yung fast lock. Okay? So, ayan. Eto, dito tayo sa don'ts na part. So, karamihan sa atin, ganito maglagay ng foundation. Ganyan. Karamihan, ganyan sila maglagay ng foundation. Pero guys, mali yun. Hindi dapat ganun maglagay ng foundation kasi nagagasgas yung skin ninyo sa face. Huwag ganun. Ayan. Ganyan maglagay ng foundation. Mali yun. Very wrong. Okay, next naman is dito. Gagamit tayo ng same sponge. Dito sa do's part. Kapag maglalagay kayo ng foundation, dab-dab lang. Paano yung dab-dab? Dab-dab. Dab-dab ka lang. Hindi, dab-dab lang. Yan o, dab nyo lang ganyan. Then, paikot. Para kumalat yung foundation. Then, dab-dab nyo lang. Dab-dab lang. Dab-dab. Ayan. Then, hanggang dito lagyan nyo. Kasi karamihan sa mga nag-makeup. Tumitigil na sila dito. No. Pag tayo tumigil dito sa jawline nyo. Hanggang dito sa ilalim ng jawline, lagyan nyo ng makeup tapos yung sa foundation. Then, dito sa may tenga. Ayan. Tapos guys, kung sa tingin nyo okay na yung foundation ninyo, kung sa tingin nyo na-blend na ng mabuti, ayan siya. So, nakikita niyo yung pagkakaiba. Nakikita niyo ba? Meron namang pagkakaiba? Wala ka. So, ganun guys, kapag magpa-foundation, dab-dab na. Dab-dab ka lang. Okay, then next is powder. Well, ako kasi, kapag naglalagay ako ng powder, after ko mag-foundation,
Ganon. Para kapag naglagay ako ng eyeshadow later on is hindi kakalat dito. Kasi we all know that foundation is medyo madikit siya, 'di ba? Madikit siya sa mga glitters, ganoon. Ayan. So dito naman gagamit tayo ng Nichido final powder ng Nichido. Ayan. So gagamit tayo ng brush. Unahin natin yung don't part. So sa mga naglalagay ng powder, ganito sila maglagay, oh. Ganyan. Ganyan sila maglagay. Hindi po. Hindi po dapat ganun maglagay ng powder. Yung, sige. Kiss-kiss mo lang. I-kiss-kiss mo. Ganun. Hindi po mali yun. So, maglalagay tayo ng powder. Gamit tayo ng, medyo flat na brush. Ayan. Eto. Ganitong brush. Then, tak-tak mo lang. Itak-tak mo. You're so funny. Dito. Sa part na to, lagyan natin. Kaya, bakit natin nilalagyan dito sa part na to? Kasi, pawisin dito sa part na to. Yan. Tapos dito. Hindi naman kailangan na buong mukha. Lagyan nyo ng powder. Hindi kailangan yun. Kung saan lang yung sa tingin nyo is madali kayong pagpapawisan. Ganyan ko nyo. Ayan. Dab-dab mo. Dab-dab ka. Dab-dab. Lagyan tayo ng concealer natin. Ayan. Ano bang i-conceal natin? Yung mga blemishes, mga pimples, ganun, kung meron tayong pimples, and eyeballs. So dito, maglagay tayo dito sa do part ng concealer. Then dito din, sa eyeballs. Yan lang nalagyan ko ng concealer tapos dito. Ayan. Sa gitna, para mahati. And gagamit tayo ng sponge sa concealer natin. And ito. Dito sa don'ts, hindi nagawa nila. Ayan. Hanggang sa liner line, hanggang sa, dito sa part na to, yung liner nila. Nilalagyan nila, besh. Nilalagyan nila. Which is mali. Huwag dapat lagyan dito sa part na to. Kasi, yan o, kung nakikita nyo o, nakikita yung mga lines. Yan o, yung mga wrinkles. Kita siya. So, dapat dito lang. Pababa. Hindi dapat lagyan dito sa part na to. So, kung gusto mo siyang lagyan, pwede mong, spread out na lang. Para hindi yung buong concealer is malagyan. Diba? Ayan. O, tignan nyo yung pagkakaiba. Ayan, kitang-kita yung line. And then, dito, wala. Next naman is yung ating kilay. Ang gamit ko pa ng pangkilay is Nichido. So, garamihan sa atin ganito sila magkilay, oh. Yan. Inuuna doon sa gilid. Tapos, ganon. Tapos, ganyan ulit. Ganyan. Tapos, pinifill in na nila. Ganyan, oh. Ganyan. Pinifill in na nila yung kilay nila para kumapal. Guys, that's very wrong. Maling-mali po yun. Ayan. So, nakikita nyo, maling-mali po yun. Ang gusto natin, di ba, dapat natural lang. Yung kilay natin is natural lang. So, paano natin gagawin yun? Ganito siya. Unahin nyo dito sa line na to, sa babang line, and then sa taas na line. Tapos, saka nyo i-fill in dito sa part na to. Yan. So, kung nakikita nyo, manipis lang dito, diba? Manipis yung kilay ko dito sa part na to. So, ang gagawin natin is, sundan lang natin yung line ng mga buhok sa ating kilay. Sundan nyo lang siya. Parang binabrush up nyo lang siya. Ganun. Ayan. Ayan, guys. So, diba, mas natural tignan dito kesa dito sa part na to. There. So, ayan, guys. Nakikita nyo yung pagkakaiba nila. Ayan. And, then next is maglalagay na tayo ng eyeshadow. So, gagamit tayo ng brush. Ito yung gagamitin natin yung brush. So, una-una kong ginagawa kapag naglalagay ako ng eyeshadow is inuuna ko dito sa part na to. So, maglalagay tayo sa part na yan. Hanggang sa crease. Yung crease natin guys is dito. Baka nakikita niyo yan. Ito yung parang soft bone dito. Yan yung crease na tinatawag. I-blend nyo lang siya mabuti para hindi siya pangit tingnan. Kasi pigmented, dahil pigmented yung gamit kong eyeshadow, kailangan ko siyang ma-blend na mabuti.
There. Tapos, pag dito naman sa part na to, same lang na color ang gagawin natin. Sa dog part, karamihan ng ginagawa ng ninyo or natin is ganito. Ganyan. Yan. Which is wrong. Hindi dapat ganon. Dapat, iabot natin sa crease. Ngayon kasi kapag nasa fish, ang ganda ng tingnan. There. So, ganyan siya, oh. Yan. Minsan kumakalat pa siya dito, ganon. And then, next is maglalagay tayo dito sa part na to. So, gagamit tayo ng glittery na eyeshadow. Yan. So, maglalagay lang tayo dyan. Dagdag lang natin. Kung gusto nyo gumamit ng ibang brush, okay lang din. Mas okay yun. Kasi hindi dumidikit yung color. Then, hanggang sa crease. Ayan siya. Then, blend. Ayan, guys. And, dito naman sa dog part. Ito ang ginagawa nila. Yan. Ganyan na. Tapos nilalagyan na nila dito. Hanggang dito nilalagyan nila. Which is wrong. Ayan. Yan yung pagkakaiba nila. Kita nyo? Ayan. Then, kung maglalagay tayo dito sa lower line natin. Kung ano yung nilagay yung color dito, yun din yung ilalagay nila dito. Para maging, ano siya, yung smoky. Okay. Kasi minsan may pagkakaiba din yung paglalagay ng eyeshadow natin. Kung napapansin nyo, parang paangat ito. Itong nose natin. Ito, parang palaylay siya. Diba? Ito yung pagkakaiba nila. Then, maglagay tayo ng eyeliner. Yes, eyeliner. Eyeliner, yung dito sa taas. So, ito yung gagamitin natin. The ink. Ang ganda nito. Ayan. So, dito muna tayo sa sa dog part. Karamihan na naglalagay sa atin ng eyeliner is, aminin natin, mahirap maglagay ng eyeliner, diba? So, karamihan talaga ito maglagay. Yan. Tapos ganyan. Dito ang kapal na nilalagay nila dito. Ganyan. Ganyan, naglagay. Dito pa. Which is wrong. So, ngayon natin dito, gawa lang kayo ng maliit na parang wing niya. Yan. Gawa lang kayo ng maliit na wing. Then, yan. Maliit lang siya na wing. Then, triangle natin. Parang very small lang na triangle. There. Nakita ba? Then, manipis lang din dito. Di ba yung kay Daddy Lustre? Napaka-perfect ng liner niya. Ang ganda-ganda talaga. Spin. Kaya din akong gayahin niya eh. Kailangan lang talaga is masadak. Ayan. So, nakikita niyo yung pagkakaiba nila. Then, lagay tayo dito ng yung parang extension. Ayan. Okay. Then, tapos na tayo dyan. Next is yung mascara natin. I-curl lang natin ng konti kasi pababa yung mascara ko. Sa paglalagay ng mascara, ganito siya. Sa boost, dapat mag-umpisa kayo sa pinaka-dulo. Then, saka siya i-curl pataas. Pinaka-dulo din curl pataas. Para umangat yung ating eyelash. Dot part. Ganito kasi yung iba. Yan. Sa dulo lang nila nilalagay. Yan maglagay yung iba. Sa dulo lang. So, yan siya. Yung dito sa part na to, paangat siya. Ayan. So, nakikita niyo ba pagkakaiba? So, sa contour naman, guys, ito yung gagamitin natin. Then, gagamit tayo ng brush for contour. Ayan. So, sa don't na part, ganito sila mag-contour. Ayan na. Ganyan. Yan, ganyan mag-contour sa don't na part. So, nakikita nyo. Ang pangit. Dapat ganito lang, guys. Kapag magko-contour, ganito lang siya, ha. Kikita nyo yung hairline nyo dyan. Yan. Tapos, hanggang dito lang. Dapat. Dito lang siya. Ayan. Ganyan lang siya dapat. Mula hairline hanggang dito. Kasi kapag pinaabot natin dito, ang pangit naman. Tsaka, bear. Ayan, ganyan lang mag-contour, guys. Tapos, dito sa don't, pag nilalagay nila, sa noo. Very wrong, sis. Very wrong. Dapat dito sa hairline. Ayan. Sa hairline natin. Sa hairline tayo maglagay.
Para kung manoo tayo, pag malapad yung noo, yung tipong lalapag na yung eroplano dyan, pabawasan man lang kahit papano, diba? Then maglagay tayo dito. Ayan guys, nakikita nyo na yung pagkakaiba nila. Okay, and then next is ang ating blush on. Ito sila mag-blush on. Ilalagay nila sa ibabaw ng kanilang contour. Tapos, ganito. Ganyan sila mag-blush on. Teacher, oh, bakit naman? Diba? Yan. Dapat ganito lang tayo mag-blush on. Kung dito sa may apple ng cheeks natin. Yan o, nakikita niyo yung apple ng cheeks natin. O, diba? Buti pa ang cheeks may apple. Ayan, dapat ganyan lang yun. Ganun mo, there go. Marunok. Dito lang dapat dito. Yan. There. Diba? Kita nyo? And after ng blush on natin is ang ating highlighter. So, gamit tayo ng... So, saan tayo maglalagay ng ating highlighter? Sa loose natin dito. Dito sa part na to. Tap-tap mo lang, sis. Tap-tap lang. Tap-tap, gano'n. Tap-tap mo lang, sis. Sa dot naman, dahil sila mag-highlighter. Dami lang nalalagay yung highlighter. Then dito, sa blue, dapat dito lang. Yung sa may bone natin dito. And then, lagyan na din natin dito sa part na to, sa may ilong. Dapat merong highlighter yung ilong natin. Para tumangos-tangos na ng konti. Okay. And then, lipstick na guys. Gusto ko red lipstick. O, yan. Ito from Avon. Dito sa Don't, ganito sila mag-lipstick. Yan. Wala sa sa lip line. So, dapat, kapag mag-lipstick tayo, ako, ang ginagamit ko ito, yung patusok na part. Para yun yung parang pinaka-lip liner ko. Ganito dapat. Kailangan nasa lip line siya lagi. Ayan. And then, there. Ano siya? Yan. Ganyan ako mag-lipstick. Ayan, oh. There. So, mas maganda siyang tignan. Parang Kylie Jenner. Okay. So, ito yung do's part. Then, ito yung don't part. Ayan, guys. Ayan. Wait lang. Ayusin ko lang yung hair ko. 1, 2, 3, come on! Ito na ang finished product natin. So, if you haven't subscribed to my channel, just click the subscribe and the bell button. That's all. Bye-bye!